in my famous, very foreign tongue. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sana walang tag-farm, Junay, Eugene, nakita kita. Magandang umaga sa inyong lahat. Katabi ko ang aking kaibigan na matagal na kami hindi nakikita-kita, si Superintendent Woodrow Diloyo. Kaya we spent the few minutes of the morning in trying to connect the missing dots of our life story. At alam ko na ang lahat sa atin ay ganyan din ang kwento. Sa halos sobrang 2 taon na hindi tayo nagkikita-kita personal. Gusto kong pasalamatan kayo lahat. Alam ninyo na ang LR team ng DepEd ang siyang nagtaguyod ng edukasyon sa pinakamahirap na bahagi ng ating pag-aaral. Yung lahat ng banat ng mga hindi kumplito ng mga regions na nag-submit ng kanilang mga assign ng mga competencies na isinulat. Yung pinabalik-balik dahil hindi naaayon sa format. Yung binalik kahit na 3 beses na validate at ayon sa validation ay hindi nakita yung binalidate. Yung umangkin ng lahat ng mga kritisismo dahil sa mali at mali-maling pag-uunawa. Bawat bahagi ng rehiyon na nabigyan ng assignments kung ano yung ikanilang isusulat ay may kanyang kwentong maaangkin tungkol sa pandemic na ating naranasan. Unang-una, hindi natin alam paano ilalatag sa isang malinaw na direksyon ang curriculum content in times where we first reduce it into the very minimum. There are accusations that we shortened and made a lot of diminution in what should be learned by the learners. There were confusion as to the understanding about what's the core competencies, prerequisite competencies. All of this, sino humarap? Ang mga LR teams. External pa lang yun. Internal, mas masama ang ating karanasan. Yung nag-organize kayo sa isang napakahirap na pagkakataon na mag-organisa ng mga illustrators, writers, at lahat ng mga dynamics ay hinarap ninyo. Bugbog na kayo sa labas, bugbog pa kayo sa loob, dinagdagan pa ng inyong superintendent at director ang pangbubugbog sa inyo. Kaya ngayon, palagay ko, wag na kayo mag-assessment. Magpa na kayo, this is the time to treat yourself. Siguro, ihandangan yung inyong certificate of appearance at bigyan kayo ng pagkakataon na makikot-ikot sa Davao. Dahil ilang araw na lang ay magkaroon na ng bagong direksyon at baka yung pinag-uusapan nyo ngayon ay itapon nyo man lang. Hindi ko alam kung seryoso ba kayo o gumagawa lang kayo ng trabahong pabigat at itatago at itatapon nyo man lang. Friends, ladies and gentlemen, this week, the transition discussion to a new leadership in the Department of Education is being done. There are a lot of stories to be transitioned. But of course, not a lot of those narratives will be captured in whole. Any leadership will bring their own new flavor, their own character, and their own direction. We all knew that.
habang tinitingnan ko ang mga mata ninyo at kayo rin ang direktor at magsekretary, habang nagsasalita ako dito, perhaps sinasabi na kung ako ang magsekretary o magdirektor, ito ang gagawin ko. Hindi ko gagawain yung sinasabi niya. Kaya hindi pa man kayo naging direktor o sekretary, alam ko na meron na rin kayong inyong ideya kung ano yung pagbabago na gusto ninyo. Mga kasama, trying to set an expectation and leveling off of the direction as we transition into the new leadership. Kaya palagi, pag nagsiseminar tayo, ang una talaga activity ay leveling off of expectation. Magkakagulo tayo bilang isang departamento kung lahat ng expectation ay pagsisikapan ng bagong liderato na ma-accomplish. We all knew of the words priorities. We all knew the word about our capacity to roll out expenditure programs in terms of pushing to finance our priorities. How we wish as a country, we have talents, we have resources, and we have readiness to roll out all the expectations and reforms we all want. Subukan nyo nga kayo mag-secretary, subukan nyo nga kayo mag-direktor. Ngayong araw ay ipinaaabot ko sa inyo ang mensahe ng ating incoming Secretary, Inday Sara Duterte. Nung kanyang binanggit sa kanyang inaugural address that we can never go wrong when all our priorities and actions will be about God, country, and family. And the framework of thinking must be on those contexts. There are conflict because we bring in several priorities and framework of thinking. Our thinking is we and DepEd, me and DepEd, I and myself. Nasaan ang mga bata? Kahit ang direktor ay naguguluhan na kung anong mga activities ang kanyang pipiliin. But I have a very simple marching order in Region 11. When things and priorities are confused, choose those where children are involved the most. Kasi napakasarap sa isang direktor na mag-deliver ng isang welcome remark sa isang air-conditioned, lalo-lalo na kung participants ay galing sa iba't ibang bahagi ng bansa. Napakahirap kumausap sa mga batang hindi nakikinig sa direktor. But when given these options, I tell them, choose where you have children in your fold. Palagi na lang natin sinasabi para sa bata, para sa bayan. Ngunit when given a concrete implementation of those, the children are at the mercy as to what is left and the scraps that are available to them. Hence, we look forward to an administration where even ourselves will be unnoticed and recognized, nameless and faceless, because we are here for the children and we are not here to build a monument for ourselves. Napakahirap nito kasi sanay tayo na binibigyan ng pagkilala, binibigyan ng palakpak. Ngunit, pag nag-attend tayo ng program, kawawa mga bata, silang pumapalakpak sa atin. Sila ang pinalilinya para mag-welcome sa atin. Para sa bata, na ba tayo? O para sa ating mga sarili? O ginagamit lang natin ang mga bata na pang-picture or poster para sasabihin natin
na para talaga tayo sa mga bata. Even in the way we assess what we have accomplished, let us first place on the pages of your discussion what is there about the child. Kaya ang daming mali sa inyong mga isinulat dahil ang daming bright. Ngunit hindi nila itinutok ang pang-uunawa at ang paningin kung paano ito para sa bata at ang kanyang mithiin na matuto. Hindi tayo magkulang ng mga bright na mga tao sa DepEd, pero kulang tayo sa isang context of making children the center of our decisions and actions. Kaya I am expecting na kahit sa inyong discussion dito ay yung mga bright pa rin ang mamumuod tangi at hindi maririnig sa inyong discussion mamaya o presentation ng inyong output. Alin doon ang para sa bata? You will be having a walkthrough of what you have already accomplished. I am very much happy and excited to walk with you. But I would like to see, as I walk with you, am I seeing the children dancing on the best practices you are showcasing and showing off to others. Kung baka ang lahat na ito ay nakatago sa the best for us, but perhaps we forget to provide a nomenclature of what is best for the children. Matagal-tagal na rin ako sa DepEd at simple na lang talaga. Gusto ko nang ilaglag ang lahat ng mga pang-bright na mga pang-iisip at ang mga theoretical framework na bumulo sa ating mga ginagawa sa DepEd. At gusto ko na lang linawin yung salitang para sa bata at isasalin ito sa napakasimpleng gawain para sa mga bata. Hindi para sa supervisor, hindi para sa religion, hindi para sa chief, o hindi para sa director. The children's needs are too simple. Their attention is around what makes them believe first before they can even begin to learn. Hence, sabi nga natin kung pedagogical, hindi lamang para magturo. Ihahanda muna ang bata para maturuan. Ang paghahanda sa bata para maturuan ay parihong halaga, pariho ang kanyang pagka-importante sa lahat ng mga inputs na ibinibigay natin sa kanila. Ngunit, pinasasalamatan ko ang inyong pagpili ng Davao region as the venue of this assessment. Never forget also to include in your assessment the kind of hard work and commitment you have contributed to the Department of Education. Lahat ng mga SLMs na mali, lahat ng mga SLMs na pinaangkin sa inyo, na kahit na mga private schools ang gumawa, palakpakan ninyo sarili ninyo. Ngayong panahon, pinakamasarap tumanggap ng pagkakamali kasi walang ibang sektor sa DepEd ang gumawa at nagtrabaho kundi ang inyong hanay sa LR. At kung hindi pa ninyo ma-deliver sa mga paaralan at mga division, parang kayo pa rin ang may mali. Dito sa Region 11, ang palagi naming salita ni Dr. Annalisa Allan ay mag-aral tayo ng CSW, completed stop work, simula sa pagsulat hanggang sa pag-submit, simula sa procurement hanggang sa umabot ang bawat SLN sa kamay ng mga bata. Ganon katindi ang ginawa naming completed stop work. Sabi nga nila, leaving no stone unturned. But the stone is too big.
the stone of attack, the stone of unbelief, the stone of confusion, the stone of not believing in us. Mas mahirap itong mga batong ito at mas madali pang kumuha ng bato na ipupukpok sa atin. But thank you. Nothing is so sweet than to receive a lot of blows and enjoy the victory. It is those blows that makes you perhaps the most formidable employees of the Department of Education. Hindi pa tapos ang trabaho niyo dahil pagkatapos na isulat ng bawat rehiyon ng kanilang assignment ay binalik sa inyong kopya at bawat mga regions ay meron pa mga contextualization sa MTB, MLE na inyong ginagawa. Sabi ko, kailan pa kayo matapos? Natapos na ang kasalan ng iba at ang handaan at rainan. Hindi pa natapos ni Dr. Annalisa, paakyatin sa bahay nila ang kanyang manliligaw. At palagi na lang kaming dalawa ang nagsasama araw-araw. Kaya maawa naman kayo kay Dr. Annalisa Almasan. Sana makapaghiwalay na siya sa kanyang direktor. Ladies and gentlemen, nabanggit ko na rin ang aking pasasalamat sa inyo for choosing Davao Region as the venue of your assessment. May I remind you again, never leave yourselves in that assessment. Make yourselves the first part of that assessment by prominently making yourself a significant part of what has become of the delivery during these terrible times. You need that. And I'm sure wala pang higit sa mga matatapang na makapagtalo sa inyong pinagdaanan. Maraming salamat sa kay Director Raul La Rosa at ang team natin sa BLRs Manila. Of course, nandito ang ating chief, si Ma'am Bessie at Ma'am Daisy. And some of them I have a chance encounter at the breakfast earlier. Thank you very much. I'm sure wala nang mas higit na mas matapang ng mga empleyado ng DepEd kundi yung mga taga LRT. Kanina sa aking introduction sinabi ko, ang bugbog na inabot ninyo ay external, internal pa. But, dumating pa kayo sa Davao para palakpakan ninyo yung sarili. Kaya be good, be kind, be generous. You need that. At sa ngalan ng buong hanay ng inyong mga pamilya dito sa DepEd Region 11 at ng ating Assistant Regional Director, Maria Inesi Asuncion, ipinaaabot namin ang aming mainit na pagtanggap at ang pasasalamat na rin kasama ng mga teachers at mga learners sa inyong mga nagawa nitong mga nakaraang taon. God bless you all.